Kaye! Welcome back again to my channel. And for today's episode, mag-unbox ako ng mga chocolates na dala ng mama ko last March from Hawaii. So I have here 5 different chocolates and from MAUNA LOA. It's a milk chocolate covered with macadamia. So I haven't tried this brand. First time ko to siyang matikman ngayon. Ito siya. I also have here an Hawaiian Roast. It's Aloha Macs. Milk chocolate naman siya. And then, creamy milk chocolate covered with macadamia. So, if you notice, ang Hawaii kasi they're famous sa macadamia nuts. Variety ng chocolates nila, merong macadamia nuts. So, natikman ko na rin siya. Masarap siya. So, parang 7 yata ang dala ng mama ko. Ito na pamigay na yung iba. Ito na lang yung natira para sa akin. So, I have here from NatureToGo, dark chocolate covered with ginger. Hindi ko pa rin ito siya natitikman. So, it's the first time ko pa rin itong ginger na flavor. Dark chocolate covered with tangerine. Ito naman siya, natikman ko na. And then, masarap siya. And then ito, dark chocolate covered with pineapple. Ito siya, hindi ko pa ito siya natitikman. Hindi pa kasi nag-iisa lang ko siya nadala ng mama ko. At saka itong ginger. Nag-iisa lang sila. So, tinabi ko sila. And then, itong tangerine kasi parang 3 or 4. So, yung next is Hersheys Nuggets. It's special dark. Mildly sweet chocolate with almonds. So, hindi ko pa ito siya natitikman. Itong nuggets na to. Umpisa na natin. Meron siyang macadamia. Creamy, rich. Hawaiian Host and MAUNA LOA. Same lang sila na covered ng milk chocolate and then with macadamia also. Pero based sa taste buds ko, Aloha Macs, ito yung MAUNA LOA. Ito ang ano. Pareho sila masarap, pero mas gusto ko yung Hawaiian Host. Itong Aloha Macs. Hindi ko alam, siguro. Pero pareho sila masarap, pero parang mas creamy lang ito. Hershey Nuggets. Happy. Magkakaiba lang sila sa nuts. Kasi isa kanina, macadamia. Ito naman almond.
Meron nga. Lasang ginger nga. Kasi lasang ano talaga siya, ginger. Lasang luya talaga. Tapos parang ang puro ng luya. Talagang ramdam mo na may luya. So, hindi siya joke. Hindi siya, kung akala mo ano lang, yung ginger lang. Nas flavor, hindi. Seriously, meron talaga siyang kasamang luya sa loob. So, dark chocolate covered tangerine. Meron talagang tangerine sa loob. Shape din siya. Ito masarap siya. Ito. Ano ba sa dark chocolate? Ito dark chocolate din naman eh. Kasi ang dami talagang luya. Nag-melt na siya. Lasang pineapple. Talagang maano mo yun yung may pineapple mismo din. Masarap. So, I guess guys, that's it for today. Dami ko na kain chocolate. So, thank you all guys for watching and I'll see you next time. Bye!